kung namit pa natin. Nagbabala ang Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict o RTF-ELCA sa mga kandidato para sa national and local elections ngayong darating na Mayo na maaari silang madiskwalipika kung papatulan ang permit to win at permit to campaign ng komunistang terorista. Ayon kay Ramir Frades, Director ng National Intelligence Coordinating Agency Bicol, ang pagbabayad ng PTW at PTC sa Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front o CPP, NPA, NDF, maging sa mga front organizations nito ay itinuturing na paglabag sa Section 4 ng Republic Act 10168 o Anti-Terror Financing Act at Section 12 ng RA 11479 o Anti-Terrorism Act. Pero siya malaki ang pananagutan nito. Actually, yung katuwang natin yan is yung mga foreign residents. Okay? Inlay sa pag-group, kung paano ba, kasi nawawalit pa. Kaya pag may permanentes tayo na once na nandoon siya, yun ang kanyang trabaho. Pag pumunta ko sa atin, magbalik loob, napakagandang witness siya na mag-testify na ito yung mga gawain. Inlayin doon sa pag-impose ng PTC, permit to win, tapos extortion. Ayon naman sa Commission on Elections, illegal ito at isang paglabag sa saligang batas. On the part po sa mga kandidato, we discourage them na huwag nilang gawin yun. Kasi, kumbaga, you are just condoning itong mga extortionist na mga to. Kasi simple yung pagnanakaw yan sa atin. At majority naman dyan is hindi naman yan mga ante. So, technically, kahit bigyan nyo ng pera, wala kaming jurisdiction yan. Ang may jurisdiction dyan po is kapulisan. Ayon naman kay Colonel Luz Vimindo Mamawag Jr., ang Assistant Chief of Staff for Civil Military Operations ng Philippine Army 9th Infantry Division, ang PTW at PTC ay pinatutupad ng CPP, NPA, NDF at ng front organizations nito tuwing halalan upang mangolekta ng pondo na gagamitin din namang panglaban sa pamahalaan. Traditionally kasi, itong election is parang income generating activity nila yan. Tinatakot nila itong mga mayor, tumatakbong mayor, governor. Pag hindi ka makakaakyat sa bundok, hindi ka makakapag-campaign doon pag hindi ka nagbibigay sa amin. So that means hindi ka manalo. So you should bibigay ka sa amin ng ganitong amount. I'm not sure kung magkano, but traditionally ma'am, ito yung talagang election. Pinagkakortahan nila ito. So, konti na lang talaga itong mga insurgents na iwan dito sa Bicol. So, I'm calling each and every one na huwag kayong mag-give in sa kanila because they are a dying organization. Sa ngayon, wala pa naman na naiulat ng mga politikong humihingi ng tulong sa mga otoridad na may kinalaman sa extortion ng mga komunistang terorista sa rehiyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.